Hello guys, ayan, welcome again sa aking channel, ayan, JDL_love. Ayan, nandito na naman tayo para turuan ko kayo kung paano mag-delete ng background sa inyong picture, mga unwanted na background na ayaw nyo sa picture nyo. Lalo na pag gumagawa kayo ng thumbnail sa YouTube, ayan, so kailangan nyo ng picture nyo, so gusto nyo i-crop yung background. So tuturuan ko kayo, ang gagamitin lang natin uli ay ang picture arts. So kung wala pa kayong picture arts, i-download nyo lang sa App Store at i-type nyo lang ang Picsart. Okay, so ngayon pupunta na tayo sa picture art. Ayan ang picture art. Okay, so i-click lang natin tong plus sign. Okay, ngayon kukuha tayo ng picture background. Ayan, background muna. So ang pipili akong background ay green para kasi gagamitin ko din siya sa paggawa ko ng vlog na gagamitin ko KineMaster, at tuturuan ko din kayo later on sa susunod kong mga vlog about kung paano gamitin ang chroma key. Okay, so background natin is green. And ngayon, kukuha tayo ng picture. Just click nyo lang yung add photo. Ayan. So, kukunin natin itong picture kong iyan. Okay. So, add. So, ito na yung picture ko. Diba? So, ngayon, kita nyo naman siguro ang likod. Diba? Pangit na likod. So, anong gagawin natin ngayon? Tatanggalin natin yan. Pupunta tayo dito sa cut out. Kiklik nyo lang yung cut out. Ayan. So, after that, punta kayo, i-click nyo tong person. Ayan. So, automatic na yan. Kukunin niya yung tao lang. So, yung pulang yan yung ikukunin niya lang, pero yung sa background tatanggalin niya. So, i-restore natin kasi merong mga hindi nakuwang object sa katawan mo. So i-restore lang natin, kiklik natin tong restore. Ayan, tapos ayan, iano lang natin to, shade para madali. Oops. Ayan, pwede din natin i-edit ulit to pagbalik natin sa ano, pero ngayon ayan, kuhanin lang natin yung dapat natin kuhanin na object. Ayan. So, tapos, pag na-shade na yan ng red, i-click mo lang yung save sa taas. Ayan. So, di ba? Ayan. So, may nakikita kayong mga unwanted na object na hindi na nakuha, di ba? Ayan, no? So, ang gagawin, may nakikita kayo sa taas. Ayan, sa taas, guys. Eraser. So, i-click nyo yun. Ayun. Pag click nyo yun, pwede nang erase to. Yan, ito, di ba? Yan. Pwede nyo naman ipalikihan niya para hindi kayo nahihirapan. Cellphone lang naman kasi gamit ko. So, hindi nyo na kailangan gumamit ng laptop or Adobe. Kahit dito lang, pwede yan. Yan, oh. Basta i-zoom mo lang siya. Yan, para tanggalin yung unwanted object sa gilid-gilid. Ayan. Diba? Ayan pa, oh. So, pwede pa siyang i-edit after mo na dun sa una. Sa cut off. Yung mga unwanted, pwede pa dito. Ayan, oh. Tulad nito. Ayan, oh. Diba? So, at least malinis na siya ngayon. Diba? So, i-check mo lang yung sa taas. Check. Ayan. So, para ma-zoom out mo ulit para makita mo kung ano pa yung, ayun, sa gilid. May nakita ako. Ayan. So, click mo lang yung erase uli. Ayan, no? Ganyan. I-shade mo lang siyang ganyan. Ayan. So, nasa iyan kung okay na sa iyan. Ganyan. I-click mo lang yung check agad sa taas. At, ayan na. Okay na, wala na yung background mo, guys. Di ba? Wala na yung background. So, ngayon,
wag mo na i-click yung sa taas, yung na-check. Pwede mo rin siyang lagyan ng ano, pero wag na. Yan lang muna ang ituturo sa inyo paano mag-crop ng picture. So yan, na-crop na yung picture guys. Wala na yung background kumpara kanina, di ba? Ngayon, ayan oh. Ayan yung wala nang background. So isi-save na natin to. Actually, na-save ko na siya. So save natin ulit. Yan. Click lang natin yung sa taas. Ayan na. Save na. Done. Ayan, di ba? Ganyan lang kadali guys. Ito yung ginawa kong finished product niyan. Nandito lang yan guys. Ayun. Ayan. Di ba? Oh, na-crop ko, nilagay ko dito, ginawa ko yung sa thumbnail ng ano ko, ng ginawa kong content. Yan na yan. So sa madali lang yan guys. Sa picture art lang ang gagamitin nyo. Okay, picture art. Download nyo na para ma-edit nyo na yung mga picture nyo. Okay. Sa susunod na vlog ko, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng magandang picture nyo na ilalagay nyo sa inyong YouTube. Okay? So, ayan, sana may natutunan kayo ulit sa akin. So, maraming salamat. Adios.